Magandang tanghali po sa ating lahat. Let's go! Wala, wala. Record pala yan. Pangat yan, kapangat, pangat. So, good morning mga kabahay. Meron tayo ngayong site visit. So, casual lang tayo. Visit-visit lang tayo para ma-check natin yung site. Kasama natin si Engineer Joseph, Engineer Mike, tsaka si Sir Keo, and si Sir Ivan. So, let's go! Guys, no, yung lot area nito is 110 square meters, no? Floor area niya is 142 square meters, yung so exterior is 32 square meters. So, tara, check natin. Digital ano to eh. So, ayan, nagka-tiles na sila. Kasabay nung kanilang pag-skim coat ng mga plastered wall. Bossing, paraan kami ha. Sama kayo sa vlog ko. Say hi. Ang tiles ito is 80 by 80, no? So, typically 60 by 60 kasi yung ginagamit. So, ayan siya. So, under construction pa, medyo madumi, magulo. Pero usually, ganun talaga sa mga construction site. So, nandito tayo para i-check yung quality and yung nasusunod ba as per plan natin. So, ilibot lang tayo. So, sana may dala din ako ngayon. Wala tayong dala pang measurement na. Pero dito yon yung sinasabi kong ano, yung bar. Dito sa nilalo. So, ito yung mga PVC panels. Oh. Nakaabang na siya. Gagamitin natin yan for eaves. So, tara, kaya tayo. Kita mo yung door, oh. Lawak. So, yung tinsip to. Tara. So, ika-cut pa to. Saka yun na sa kayo kabila. Nabawasan pa lang. Ah. Para makuha natin yung squala niya. Squala. Okay, maging green. Sige, tuloy lang, tuloy lang. So, dito sa Princeton, mapapansin nyo, halos same ng character yung mga magkakapitbahay. So, may character talaga silang sinusunod. So, lika, papakita ko sa inyo. Na, tingnan mo ito mga kapitbahay. Halos lahat, meron silang design na kailangan sundin. So, part yun ang kanilang respect. So, hindi to house tour, guys, ah. So, wala siya, casual side view. Usually, ang pinakamahalagang chine-check natin dito is of course yung quality ng construction, tapos yung location ng mga abang for electrical and plumbing supplies and what. So, ito yung mga abang na sinasabi ko. So, yung location ng pinlight as per plan ba, as per client service ba siya, location ng mga outlets, tama ba, enough ba. Tara sa taas niya. So, tara dito sa deck, check natin yung view. So, asphalt din yung ginamit natin for roofing. So, ganito itsura ng si kapitbahay. Ayan. Hindi lang kita kasi dito. And for the eaves, ito yung nakita yung mga PVC panel sa baba. So, all throughout nung bahay. So, meron tayo pinaka-outdoor kitchen dito. So, usually dito mag-aano siguro, no? Family gathering, oh. Tapos, yung view, ganda, oh. Ito ang pinakamagandang view. Yow! Yun, no? May meter.
So, check natin yung kung squalado siya or hindi. O, ingat kayo dito ah. Okay na tayo dito ah. Nabigyan ng t-shirt. T-shirt, ikaw din. So, ito yung pintuan, no? Solid. So, ititrip pa to ng mga pinto. No? So, may mga lupo varnish pang gagawin dyan. Mga liha, matili ako. Papaganda yung pato. Hindi pa ito yung pinto. So, madalas ito yung challenge natin, no? Na-skin out na natin kasi painted finish lang siya. Then, yun, nalagyan natin ng wall tiles. So, titibag ulit. So, parang nasasayang yung ating skin ko. So, ganun talaga sa construction site kung may mga adjustments na kailangan talaga para mas mapaganda yung ating project. So, ito, ikakat pa to ha. Ikakat to. Thank you, Malaya. Thank you. Tara, mamimigay tayong t-shirt. Yum. Saan ko si meron? So ito yung perspective, lika natin. Lot area 156 square meters. Floor area is 111. Floor area. Ito yung perspective. No? Let's go! So hindi naman tayo lagi nagpapayong. Pinapakita ko lang sa inyo yung umbrella. Sanay naman tayo sa initan. Natanggalin ko na nga. Ang gandang tanghali po sa ating lahat. Forman, kamusta? Ba, may t-shirt ka na pala, no? Napulot. Meron pa dito. Yun, kay paring Ivan. Meron. Kamusta? Roofing na tayo, na trusses. Ayos. Tagal na po namin nato yung roofing, sir. Oo. Eh, kamusta? Ano, may, ano ba tayo? Delays or something? Sa, wala naman. Wala naman. Pwede pa rin pumasok sa loob? Pwede. Oo, oh, sige. Baka bawal eh. Kamusta palitada natin? May masa na tayo? So yun, masonry work sa bayan at the same time yung pag-roof, no? Kasabay nito yung pag-abang electrical wiring, plumbing, so, check lang natin yung quality. As per plan ba talaga tayo? So, yun daw yung as per plan na stairs natin, parang pinabaliktad ni Brian. So, pwede naman yun. Pwede naman tayo mag-adjust sa site. As long as katulad nito, wala pa naman siya. So, mahirap doon kapag nabuhusan na natin. So, sa roofing naman, no, chine-check natin, syempre, yung as per design. Pakita niya yung forma doon, kunusunod, yung distance niya from wall, no? And, syempre yung distances ng mga safer needs. And, ang dinadouble check natin dito, of course, is yung quality ng masonry works, palitada, sintada, squalado ba yung mga interior walls natin, exterior walls, thickness ng bawat walls, tama ba yung CHP na ginamit. So, dito sa project na ito, tama naman. So, we're looking forward na magkaroon pa ng mas mabilis na progress. Kasi yung reference mo dapat, nakahulog eh. Pero it doesn't mean yung nakita mo kanina, yun yung pinaka. Bigyan na sa t-shirt lahat, pati sa mga tao.
Nasaan si Foreman? Tawagin mo si Foreman. Foreman! Foreman! Hindi, very good. Very good kayo. Well, Par! So, very good lahat. 1,000 pang merienda. Salamat. Bakit? Po. Bakit namin pang merienda? Dahil nakita mo nyo naman lahat na naka-uniform. So, mahirap ipa-maintain sa site yung ganito eh, yung naka-uniform, no? Saka naka-helmet. So, as per engineer Michael, kayo daw yung madalas na very good talaga sa uniform. Pagpatuloy nyo lang para lagi tayo may pang merienda. Kasi iba, kunyari, una lang, di ba? Groundbreaking, lahat naka-uniform, helmet, very good eh, no? Pagtapos ng mga ilang buwan, nawawala eh. So guys, kain lang tayo dito sa Ningnangans, no? Ito yung favorite kong lunch. Oh, sige, dyan na lang. Dahil nabutan tayo ng lunch time. Tay, pabili. Kain na! So yun guys, no, ito yung isa nating project sa dito sa Gen 3 Grand Catalina. So, check natin. So 3 stories siya. Hindi ko pa isasabihin yung masyadong details nito dahil under construction pa naman. Sa house tour na lang natin i-explain. Pero for now, samahan niyo muna kami sa site visit. Under rin ito ni Engineer Michael. Let's go. Bigyan natin t-shirt kasi pagpapawisan galing pauwi, pauwi sila. Pero papasok, pwede na yung gamitin. Pamalit din. Oh, damit-damit kayo dyan. Oh. Meron ka na? Ilan kayo? Ilan? Wow. Tapos. Yan. So guys, no, kita nyo yung liwanag no, galing sa site na ito. Wala man palitada. Pero kahit mga asinta pa lang, kita nyo na yung magiging outcome nito. Somehow talaga, masonry works. Medyo madumi pa sa site. Pero ganoon talaga sa construction site. Naka-focus ang manpower natin sa masonry works, palitado ng exterior walls, and may ilan sa interior wall. So, andun sila engineer sa loob. Sila naman yung nag-check ng mga detalye as per plan. May dala silang laptop and entry plans. So, yun. Contribution mo sa site ay check na nila nakikita. So, ito, pakita niyo yung perspective. So, medyo nagkaroon ng, kala niyo hindi yung ganito kadilaw, pero dahil, alam mo, nauulan na araw. Nag-iba na yung color niya. But anyway, yun yung pinaka-fasad ng bahay. Ito rin yan. So, guys, no, kami as contractor, ang pinaka-importante sa amin is yung manpower. Bakit? Kasi dyan, madalas na uubos, nasusunod yung budget. If hindi siya matututukan dahil alam mo yun, ang materialis pag binili mo, yung materialis nandiyan. Pero yung mga labor na hindi nagagawa yung tama, hindi natatrabaho yung dapat trabaho, yun yung, alam mo, yung nawawala yung budget sa kawalan. So guys, tara, ito yung perspective. So mamimigil tayo yung t-shirt. So ang ganda, no? So t-shirt! Boto nyo ako sa darating na halalan.
sa... Yung nasa taas, huwag mo nang pababain. Dalawa. Ano yan? Pang bahay, ha? Pang ano? O, dali mo na nga lahat, ha? O, dito, nasa takadilaw. Alam niyo ba dati akong hindi? Mga 300 years ago pa. So, ayun guys, dito tayo ngayon sa Grand Forbes Gentry. So, nag-roofing na tayo, trusses, nag-aayos ng trusses, si purlins, para doon sa ating pinaka-roof. So, ayun guys, thank you so much sa ating site visit vlog. So, bye-bye! See you sa next vlog! Bye!